po nagpunta rin ako po dun sa region para po meron pong magandang loob na magbigay sa akin ng pagkain po para sa mga region. Yun na po yung moment para po nakapatid sa masjid ng Haram kung saan po nagpi-perform ng Umrah at saka po nagpi-pray ang lahat po ng mga Muslim na pumupunta dyan. Napakaganda po ng lugar na yan. Tapos pakiramdam mo parang ka nang nasa langit talagang heaven. Napakasarap sa pakiramdam, mawawala ang mga problema. Sobrang sarap. Maraming taong magdarasal para sa anak, para sa kanilang mga kahilingan, para sa katapatan ng mga kasulatan. So, sa mga gusto pong pumunta dyan, napakaganda po ng lugar na yun.